Lagyan natin base. Ayan o, di ba ang laki? Dito tatanggalin yung green. Kamusta ka ngayon dyan sa India? Gusto mo na bang umuwi ng Pilipinas? Ang sagot ko dyan, bored ako kasi hindi ako pwedeng mag-travel ngayon. Pero mas okay kung nandito ako ngayon. Sa mga buwan na to, mas okay na nandito ako. And lately, hindi ko na medyo nagugustuhan yung mga uli. Kaya nagluluto ako ng mga Filipino food. Huwag mong punitin. Hindi na siya mapaghiwalay, butas na. Let's saw to the soup. We can make more. More daw. Very masarap. Sobrang sarap. Daddy, daddy, sila ka. Nagre-reklamo sila, ba't daw konti lang. Good morning to all. So today's task is gusto ni Sarah na kain na yung crabs na may gata-gata. So kailangan natin hanapin na gata na, ayun di, yung crabs, squash, and bean. Crabs, alam ko na saan bili. So may idea na ako. Pero wala ako idea sa squash. Kasi squash parang wala ngayon. Ito na yung market. Umaga. Ito lang yung market. Madami tao. Otherwise, hindi talaga bili yung ano na manok sa morning. Ganda, di ba? Yan dapat. Parang red light area na ito ng pink-pink na lagay nila. Ito lang pwesto na may crabs. Yan, meron. Size na isda. Ang laki. Dito sila bibigay. Especially buksan daw fresh. Hindi bigay na luma kasi kita nila yung may camera. Pag may camera na... May bagong market hack na ito, ha. Papunta sa bili na lang yung bagong, ha. Masarap buhay ni Sarah. Upo lang sa bahay. Tapos ako lang yung hanap-hanap kung anong gusto niya. Dati kasama siya. Parang patay na sila dito. Hindi katulad sa Philippines ng buhay ng crab. Basta bili rin tayo ng pente. Bili na ako yung anong crab. Crab lang. Hahanap ko po. Bantay-bantay mo ako. Hindi ako freedom dito. Walang freedom of lalaki. May video call pa pag bantay-bantay. Bakit bantay-bantay ka? Malaki na eh. Tingin daw siya na crab. Ito yung shrimps na jumbo size. Malit shrimps. Sharp niya para maayos na cutting. Successfully done one task, yung bili na crabs. Tapos bili ko din pamphlet para luto ko para sa ulam kasi matagal na hindi ko nakain yung pamphlet fish. That is also my favorite. Now yung mahirap part na start, na hanap na squash kasi wala talaga yung squash kahit saan kita ko. So pupunta ako sa biggest na yung gulay market. Tingin ko dun kung meron or wala. Sasabi niya, bili mo. Hindi ko alam paano bili pag wala sa market. Hanap na tayo. Fit ha? Wow, meron pala dito lahat. Tawagan natin asawa kung may pending. Walang maliit? Wala. When I was in school, isip ko kailan na tapos na ito school, kailan na punta ko sa college para wala na yung school work and homework. Kasi marinig ko pagpasok ka sa school, college, wala daw yung homework. Pero pagpasok ko sa college, may bibigay sila na palit sila na pangalan. Kasi homework, projects na yon. So ginagawa ka muna project sa bahay. Ang sakit sa ulo. Then after college, sabi ko kailan na ako tapos na yung college. Tapos para job na para walang homework. Pag start ko na job, bigay nila ng trabaho, kailangan ako gawa din sa bahay. Naisip-isip ko, paano gawa ito, sabi ko, ano ba yan, business na lang. Ayoko na mga palit lang pangalan, ha. Kasi project, tasks na yun. Task na sabi nila. So, after that, start ko business. Pag start ko business, sabi ko, wow, ngayon wala na. Pero yun yung sobrang mabigat sa ulo. Kahit umaga, gabi, isip ka na isip. Doon isip ko, anong klase na ito, ano, life. Life is, parang tanggap ko na, life is completing tasks mo, di ba? It's just changing names. Ganyan talaga yung buhay. Tapos, marriage. Now I already have again tasks every day. Kailangan ko complete tasks na asawa. Double trabaho ganyan. Uwi na tayo bago maggalit si asawa. Bakit ka galing late? Bakit ka na late? Oh, di ba kanina tayo usap, bili ka ng gulay? Ang san ka? 1 hour na, hindi ka na uwi. So kailangan natin uwi, ha. Kasi this task is with limited time period, ha. Parang target sa business, diba? Target sa job, ganyan na yan. This is a all-time job, yung husband-wife. So I get task with minimal time. So I have to show this now to my manager. Uwi na tayo. Actually, gusto ko lang naman talaga ng ginataang kalabasa. Ginataang kalabasa lang yung gusto ko. Pero meron palang ano dito. Limango ba tawag or alimasag? Basta crab. Ano ka ba? Ilan binili mo? Doon ka, doon.
Can I eat this? This one? Yeah. Natin si Ma'am. Daddy? Huwag na, Bunny. Mamay, sabihin kadiri ako. Dito ka na. Huwag ka na. Tumigil. Bunny, eh? Halik ka na, Bunny. Butingin mo ano nung kain niya. Uy! Huwag ka na, Bunny. Huwag na, Bunny. Lagyan natin besan. Ganyan sa lagyan. Magluluto na ako ng ginataan. Yung kalabasa ko. Ito. Luya. Pupukin niya. Ayan o, di ba ang laki? Nadurog. Kalabasa. Kunin mo yung gata ko sa loob. Gamit na gamit itong alamang ko dito. Hindi ko na sinama yung crab, guys. Kasi, di ba white dapat yung flesh niya? Binuksan ko kasi, and ganito yung color. Brownish siya. Ganun lahat yung color eh. Ayoko na kainin. Baka hindi siya fresh. Hindi ko alam kung ganito ba talaga yung color niya or what. Indian crab is ganyan talaga. Or Indian crab is ganito talaga yung color. Hindi ko alam. Ha? Salty. Salty, no? Parang naasinan na ako. Sabi ni Budget, sayang daw yung 1.5 niya. Sayang na yun. Sorry. Sayang. Sabi ko next time, bili siya ng ano, yung gumagalaw pa. Wala dito kasi dyan di ganyan, walang dagat. Malayo kasi sa dagat dito. Galing Kolkata yan. Frozen na yung mga ano. Ito yung kanina sabi na taga-pwesto, galing Kolkata daw. Gamit mo train 1.5 days. Plus ngayon sa India ay 1:40 PM. And nakakatamad. Ako lang yung tamad dito sa bahay. Tamad at inaantok sa bahay. Chicken biryani daw. Salamat. Ano salamat? Whatever you say already. Sabi ng biyan ko, kumain daw ako ng madaming orange. Pwede na ba? Parang yes, hindi pa. Yes, pwede. Parang hindi pa lumaki. Bakit kailangan sobrang malaki? Mas masarap ito. Tingin mo, kain mo. Di tatanggalin yung green? Bakit tanggalin? May suka ka ba? Gusto ko talaga ng suka. Ba't suka? Sausawan. Vinegar. Guys, tingnan nyo. Tumigas na yan. Binuksan kasi ni Gurman. Tumigas na yung rapper. Meron akong rapper galing sa Pilipinas pa. So, nakita ko sa YouTube, basain daw ng tubig. Tapos, ilagay sa microwave. Micro ba pa? Baka dikit na yun. Ilan seconds? Sunod yung ano. Ilan minutes ba dapat? Hindi ko nga alam eh. Dapat si Gurman gawa ito kasi siya yung kasalanan. Meron akong bell pepper, carrot. Sayaan mo na siya. May question dito. Kamusta ka ngayon dyan sa India? Gusto mo na bang umuwi ng Pilipinas? Ang sagot ko dyan. Bored si Sarah. Sagot ko dyan ay bored ako kasi hindi ako pwedeng mag-travel ngayon. Pero mas okay kung nandito ako ngayon. Sa mga buwan na to, mas okay na nandito ako. And lately, hindi ko na medyo nagugustuhan yung mga uli. Kaya nagluluto ako ng mga Filipino. Yun lang, okay naman. Medyo nabobored lang ako sa bahay. Minsan naglalakad-lakad sa labas, pero bihira kasi apakalamig na rin. And in few days, anong date ba yung lorry? May festival ulit ngayong buwan sa 30th, which is yung lorry. Tapos birthday ni Gurman sa 50. Hindi ko alam kung may pasok si Gurman. Pero I remember 2 years ago, birthday ni Gurman. Nasa ano ka? Saan ba tayo na? Nasa Shimla kami ng birthday ni Gurman. And then last year, nag-invite siya ng mga friends niya dito. Ngayon naman, di ko alam kung anong ganap. Huwag mong punitin. Parang gusto ko ng ano. Ano gusto mo? Gulab. Gulab jamon? Oo. Kahit 10 lang. Chowti ba niya? Hindi ko guarantee kung tama na ito. So sino Indian lalaki gusto nakasal sa Filipino sa? Be prepared for these things, ha? From our channel, you will know better. Ano ba? Nananakot ka ba or what? Ano nakot? Natakot mo ba sila? Hindi ako takot sila. I'm making sila ready. Baka mamaya fairy tale nila. Ay, ganyan yung asawa. Tapos bigla eh. Lumpia rapper. Reality yan. Kaya nga. I'm showing them reality of the life. Kahit sinong ka, kailangan mong gagawin ito. Ano? Pati ako na lang gagawa. Pati si Tatay Duterte, ginagawa niya din para sa asawa niya. Huwag mong bubutasin yan. Paano nang ano? Ganon-ganon ba ako na butas dun? Automatic na yun eh. Anong gagawin ko? Parang sarili ka walang butas eh. Wala dyan butas? Tigas nito. Kasi hindi siya... Nabasa ko na eh. Anong gagawin ko? Parang kailangan basa pa. Pasok sa loob yung basa niya. No? Hindi na siya mapaghiwalay, butas na. Yan na. Hindi ako gagawa ng sagot sa unya hanggat wala akong 10 wrapper. Buhay sa India. Hindi, Philippines din ko yan. Buhay sa India. Pero pag Philippines ito, bili na lang agad eh. Anong gawa sa bahay eh? Oh, ang tingin ko, hindi ka rapper?
Ang baho ng ano ito, oh. Bawa na lang. Hindi ko kaya. Hindi ko talaga kaya. Ano, gusto mo nang bali-bali. Hirap buhay? Hindi mahirap buhay working for you. That mahirap buhay yung hanap-hanap things na hindi ko alam saan hanap. Yun yung mahirap sa akin. Sa kitchen, kahit buo araw, sabi mo, ito luto mo, ito luto mo, ito luto mo. Basta may ingredients. May nagawa ka na, wala pa. Wow, isa. Gusto mong umuwi? Hindi naman. Hindi? Mamaya pa. Gusto ko, pero I have some duties to do here. I am a duty mga. Anong duty mo dito? Sikreto. Hindi dapat, nasa Pinas na kami. Kaso, ano, may malaking, ano. Ano? Jamon yan. Every day there is something new cooking. Garlic roasting dito, tapos may chicken dito, sabuyan. Saan galing yung chef? This is called lumpia wrapper. Now, this will turn into gulab jamun. Milk powder. What is suji in English? Suji parang flour din siya, pero ibang klase. Soft flour siya. 1 spoon all-purpose flour, then milk flour, milk powder, fresh milk, suji powder. Ayaw niya, kaya hindi na gamit yan. So, mantika lang yung mainit para prito yung balls natin. Kunin mo yung chicken cube ko. Ito yung kailangan ni Sarah. Chef Sarah, lagay niya green chili. Bubbly, lagay niya mantika. Serum na matamis. After prito dito, babadabad siya sa matamis para soak niya yung matamis na. Ano yan, chef? Oyster sauce. Lagay na, chef, sugar. Hindi mo naman tinanggal yung green niya. So soon you are opening a restaurant? One. Sawsawan na gawa tayo. Dami pa? Oh. Ito muna. Ganyan ka muna. Oh, clino na clino. Oh, perfecto, defecto. Ganyan prito natin yung spring roll. Higa ka! Sabi na higa, higa. Ako nga, pag sabi niya higa, higa na ako talaga. O ano gagawin mo? Ginawa mo? Hindi na siya kikinig, baka wala siya asawa eh. Spring roll, tingin mo. Kinaka-crispy yan. Yan yung ginawa ko. Kita niyo, anong niyari sa kanya? How cute my spring roll is. Kadiri. Anong kadiri dyan? Mali pala yung tool natin dati. Masarap yung sausawan na may cucumber. Let's sausaw to the suka. Init. Ang ginagawa mo? Hindi ko bigay sa kanila. May gusto pa niya. Bigay mo! Oh, panalo. Puro buong plate ng pick. Masinit yung ulo ko eh. Init ulo mo? Siyempre. Bakit? Upo po lang sa harap ng TV tapos gusto eh. This is leaking, not sealed. More. Then, yes, he damaged. That's why homemade. Otherwise, we can make more now. Yeah, blow. So blow. Binigay mo na yung pera niya? Di ba panalo siya? Bigay ko. Congratulations. But he win, wrote diba? Wrong essay. Hold this. How is it? Problem masyap. Masarap. Kadiri tao na ito. San ka po? This is very tasty. Only one bite, Tara. Siyempre. You are... No wrapper. Your son damaged all wrapper. You very tasty. Kaya na ni Bani. Amen, Daddy. Daddy, sita kama na kaya na naman yung door. A small one. Masarap talaga. Very masarap. Sobrang masarap. Sobrang. We can make more rap, no? Tell your son, don't damage our thing. Don't damage yaar. Ines waad bane ya, teri baje na kaat me damage no. Nagre-reklamo sila, ba't daw konti lang. Bus na. Gawa ko roll, meron ba yung ano? Gulay? Ulam ko yun mamayang gabi. Ulam mo yun. Saan ba yun? Masarap ko yung suka na may cucumber. Ubus na. Oh, hanap siya. Wala na. Lumpia. Lumpia roll ba yan? Lumpia yung toge. Oh, toge. Ang sarap talaga. This is Toby. Ang sarap talaga. Magtinda na tayo. Mag-restaurant na tayo. Hindi ako pwede magtinda lang, diba? Hindi, next year. Kainin ko na yung ano ni Bubbly. Dessert siya. Masarap yung gawa ni Bubbly. Ayan.
Gano'n?